Hello everyone! Meron po ako ditong glutinous rice flour. Lalagyan po natin ng tubig. At ang paglalagay po natin ay dahan-dahan lamang hanggang sa buong rice flour ay atin pong mababasa or magpo-form po siya ng parang dough. So ayan, habang inilalagay po natin ng tubig, tuloy-tuloy naman po ang ating paghalo. Kaya naman, this is Bella, ang inyong kusinera ng Idelmo's Kitchen. Kung bago ka sa channel na to, syempre, welcome na welcome ka. At kung dati ka naman, welcome back. Kaya naman, don't forget to subscribe, like and share, at pakihit mo na rin ang notification bell. Isama mo na yung all para lagi kang updated sa mga bagong upload. At kapag ganito na po, ay okay na ito. Ngayon naman ay ating paghahati-hatiin sa tatlo at gagawa po tayo ng tatlong kulay nitong ating bilo-bilo. Gagawin po natin itong purple, pink at yung isa naman ay plain na puti lamang. Pwede po kayong gumamit ng kahit anong klase ng food coloring, pero ako po itong paste yung aking ginamit. Haluin po natin hanggang sa makuha natin ang eksakto ng kulay na ating gusto. Ito po yung kulay pink. Pwede nyo pong mas dagdagan ng kulay. Pwede nyo rin pong bawasan ng konti. Depende sa kulay na inyong gusto. At isunod naman po natin itong ating purple. Ganun din po ang ating gagawin. Hahaluin lang po natin hanggang sa ma-reach natin yung kulay na ating gustong gawin. At ngayon naman, ay mag-start na po tayo ng paggawa nitong ating bilog-bilog. Ganito lang po ang paraan na ating gagawin. Kumuha ng maliit na piraso at ating lang bibiluhin dito sa ating mga kamay. Lagyan din po natin ng glutinous rice flour sa ibabaw para po maiwasan ang pagdidikit-dikit. Isunod naman po natin yung ating kulay pink. Bali, naglalagay po muna ako ng konting glutinous rice flour dito sa isang pinggan or kung saan man natin ilalagay yung ating ginawang bilo-bilo. And ganun din po, gawin lang natin ang proseso na katulad ng ginawa natin kanina. Kuha tayo ng isang maliit na portion at bilog-bilugin lang po natin dito sa ating palad or sa ating kamay. Ulit-ulitin lang po ang ganitong proseso pati doon sa kulay purple natin. At ito na nga po ang ating tatlong kulay ng bilo-bilo. Meron po ako ditong tubig. Lagyan po natin ng fresh milk. Pwede rin po na evap milk. At pwede po dito sa fresh milk, gagamit din po tayo ng evap milk. So kung purong evap milk po ang inyong gagamitin, doblehin nyo na lang po ang quantity. Lagyan din po natin ng 2 cups na gata. At sasamahan din po natin ng condensed milk. Ito po yung gagawin natin pang patamis. Hindi po tayo gagamit ng asukal. Ngayon naman ay atin pong paghahalu-haluin hanggang sa magsama-sama ang mga ingredients. Kung meron po kayong mas makapal na kaldero or kawali, mas mainam po na doon natin lutuin para kahit occasional lang po ang inyong paghalo ay hindi po siya masusunog kaagad. Maglagay din po tayo ng hiniwa-hiwang cassava or kamoting kahoy. Samahan din po natin ng hiniwa-hiwang kamote. Pwede po tayong gumamit dito ng kahit anong klase ng kamote. Pwede po yung madilaw or yung kulay orange. Pwede rin naman pong puti at pwede rin naman yung purple. Inuna po natin itong mga ito dahil ito po yung sahog na ginamit natin na pinakamatagal maluto. Kaya siya nating inunang ihulog at ang paghalo po natin ay pwedeng occasional lamang kung kalderong makapal ang ating gagamitin. Ngayon naman po ay ilagay na natin itong ating mga bilo-bilo. Ang bilo-bilo po ay ilalagay natin kapag half-cook na itong ibang sahog na ating inilagay kanina. Ginamitan ko lang po ito ng iba't ibang kulay para mas magandang tingnan lalo na po sa mga bata. Pero pwedeng-pwede din po na plain lang ang inyong ilagay kung yun po ang inyong gusto. At syempre, atin po muling hahaluin.
Lagyan din po natin ng cheese. Ito po yung isa sa ating secret ingredients para lalong mapasarap itong ating ginataang bilo-bilo. Hihintayin lang po nating matunaw itong cheese na ating inilagay at sabi ko nga po katulad kanina, ang paghalo po natin ay occasional lamang. Maglagay din po tayo ng hiniwa-hiwa na saging na saba. Samahan din po natin ng langka. Yung langka po na ginamit ko ay niluto ko na po yon, kaya po ganito yung kulay niya. Pero ang gagamitin po natin ay normal na langkang hinog lamang or yung katulad po nito na minatamis. Lagyan din po natin ng vanilla para may extra lasa itong ating ginataang bilo-bilo. Ayan, itsura pa lang po. Makulay na, samahan pa natin ng pulang sago. Pero optional lang po ang kulay na ito. Pwede kayong gumamit ng plain lang na sago. Haluin lang po nating muli at pakuluin lang ng isang beses pa at luto na itong ating ginataang bilo-bilo. Pwede rin po kayong magdagdag pa ng sabaw kung inyong gusto. Mega love shoutout po sa mga sumusunod. Kay Sally Buligan, mega love shoutout to you. At mega love shoutout sa mga taga Kabuyaw, Laguna. Sabi ni Good Morning, Sason. Shoutout po sa inyong lahat. At syempre, kasama din natin ang mga taga Pangasinan. Mega love shoutout po sa inyong lahat, sabi ni Jeneline Lamsen. And shoutout to Pam Rueda from Rosario Diaz. At shoutout kay Loida Panganoron at sa mga taga Antique. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Shoutout din kay Twisted Faith. Mega love shoutout din to Veronica Arvinasa. Shoutout din kay Inay TV. Kasama din natin si Rachel Mendoza. Mega love shoutout to you. Kasama din natin si Rosauri Imson. Mega love shoutout to you and welcome to Yudelma's Kitchen. Mega love shoutout po kay Miss Lina Caril from Abelina Caril ng Calamba City, Laguna. Shoutout po sa inyong lahat. Mega love shoutout din kay Joy Joy and welcome to Yudelma's Kitchen. Mega love shoutout din kay Glenda Semilia ng Gotesco Tower Korean Food. Shoutout to you. And syempre, kasama natin si VC Sambo ng Batangas City. Kaya naman, mega love shoutout everyone. Maraming salamat pong muli. Bye-bye at mag-ingat po tayo.